Pinakamaraming kalapati si sir, mga kalapatid. So magkano benta mo sir? 150 lang boss. Dalawa? Oo, patuka lang. May kalapati si boy oh. Boy, magkano yung kalapati mo? 100 po boss. Sandaan? Opo. Saan galing yan? Nahuli ko lang boss. Nagkakalapati ka ba? Opo. Tingin nga. Anong singsing yan? Double banded mga kalapatid. Uy, may sticker pa oh. Tanggalin natin, okay lang? Okay lang, tanggalin natin. Ay, BBC. Legit kaya to? Ba't itim? Ba't itim? Di ba oblong yung ano, BBC nila? Yeah, mga kalapatid. So may nahuli mo to, Toy? Opo. Saan mo nahuli? Sa ano lang to, bahay po. Palay? Sa palayan? Opo. Ay, BBC Summer. Ba't ganyan? Yan natin. Okay lang, buksan ko. 2024 Summer Race. Yan. Paano mo nahuli to, Toy? Pangkarera to ah. Duha po po sa ano. Basa? Opo. Basa po. Naulan? Buka mo nga yung pakpak. Lilipad boy. Sayang 100 mo boy. Yan o. Ganda ng pakpak. Sandaan na lang mga kalapatid. So, grabe yung mata nyo. Pulang pulo. Sandaan na lang daw mga kalapatid. BBC 2024 Summer Race. Pero parang comring lang siya kasi ang alam ko na BBC ano yung oblong eh. Pero nilaro siya eh mga kalapatid. So, kaya baka may makakilala sa ibon na to. Dito ho yan sa Malasiki, Pangasinan. Mayroon siyang clip ring na pink. Tsaka BBC 2024 Summer Race. Sandaan lang boss. Opo. Di pwedeng 30 na lang yan. Patuka po. Yeah boss, thank you ah. Maraming kalapati si sir, mga kalapatid. So tag-isang daan, tsaka 150 na lang. Kinis oh. Pinakamababa 80 daw mga kalapatid. Depende sa klase yan. Halo-halo yan. Yung iba sing-sing ng comring, yung iba club ring, yung iba ano, walang sing-sing mga kalapatids. Pero gagandang klase ng ibon. Malalaki mga kalapatids. So titikas nila oh. Ayan oh. Oh, grabe mga kalapatids. Ganda na mga kalapati ni sir. Dami oh. Grabe. Ito pinakamalaming ano, pinakamalaking ano. Mana Paris mo ma? Paris mo. Dapat mo. Sige pala mo dapat. Ha? Oh, yan, ito mo dapat. Alam mo yun. Apat yung kalapati ni binili ni boy. Ngiri siya pala. Magkano bilhin nyo dyan sir? 50 isa? 50 isa. Mura na yan. Ganda. Apat oh. Yung isa may kidlat sa ulo. Ganda. Bata pa yung mga yan sir no? Pwede mapabatcher. Apat. Bali 200 pesos na lang yung mga kalapati. 50 isa. Indo ay. Ito maganda oh. Ay. Ganda yung puti oh. Lalaki. Boy, iangat mo nga boy. Iangat mo nga boy. Tag 50 lang yan. Oo. Ganda. May club banded po oh. Jackpot boy. Pag-umpisahan ah. Para di na lakad ng lakad. Yan binili ng tatay niya oh. Sir, 150 lang boss. dalawa? Oo, patuka lang. Ayan yung ano, Alpha. hawakan mo mabuti baka makawala po eh. Ayan oh. Ito yung alpha, isa. Yeah, 100 yan isa kanina sir no. Tag-100. Oy, ba't ayaw mo sumama? Bigay mo na yung bayad mo. Ha? Bunga po. Kasi sa iban, Alpha kasi yan. Chala. Oh, naruman ko lang. Kargam na. Patuka. Yeah. Patuka
Patuka lang, para sa patuka. Walang patuka. Okay sir, baka hindi naniniwala yung mga ano eh. 150 lang boss, 150 oh. Ano, 50 dalawa. Bandit na. Ay, mga di naniniwala dyan ha. Pambili lang patuka lang. Ayan, tag 75 na lang yan. Taga saan ka boy? Ha? Ha? Dito ba yun? Palasike? Ayan, pagdating mo doon sa bahay, pakawala mo kagad yan para tuminik. Ayan, 75 isa mga kapatid. So, mura-mura na oh. Jackpot ka tutoy. Ayaw pakita. Yo mga kalapatids, may big time tayong nakita dito, si Boy Awat. Ang pangalan mo? Boy! Boy! Ayaw mga kalapatids, mura lang yung mga kalapati nila kasi tinanong ko na, tag 100, 150. Boy, magkano yung mga kalapati mo? 150 boss. 150? Oh. Pinakamura? 100. 100 to 150. Ayan, magaganda yung mga kalapati mo ngayon ha. Dati, hawak-hawak mo lang, tag-isa, dalawa. Ngayon, may sarili, sinsado na mga kalapatids. Awat talaga. Ito Ayan mga kalapatids, puro bandit ng club. Tsaka yung iba may sensor, ano to, Taiwan? Oh, DCFC, PPC, PPL, UPFC. Ay, UPFC may Pampanga? Pampanga to boy? Magkano yung Pampanga mo? UPFC mga kalapatids 500? 200 daw mga kalapatids. 500 pag siya, 200 pag may tawad no? Ayan mga kalapatids, dami mong kalapati ngayon ha. Dami mong punan ha. Nanalo sa pooling kaya tawag nila dito si Boy Awat eh. Ayan mga kalapatids, pili na kayo. 150, 100. Bandad na ang kalab yan mga kalapatids. PPL, DCFC, UPFC. Tsaka PHA, may PHA mga kalapatids. 100 to 150. Ayun, thank you boy ha. Yan mga breeder tong iba sir no? Oo. Magkano to? Breeder lahat yan. 100 na lang isa. Breeder lahat to? 100 na lang? Grabe mga kalapatids. So bakit ayaw mo ng kalapati sir? Kaya po lang Pampanga. Babiyahe ka? Quit mo na yung iba, babawas. Grabe mga Borga mga kalapatids. 100 na lang. Ito Borga, 100 na lang to. Mga club tong mga to sir? Hindi, yung iba kumring. Yung iba kumring mga kalapatids. May isang club rin. Ha? May isa pang club rin dyan. May isa lang? Anong club yun? KFC. Ano yun? Saan yun? Sa Pampanga rin yun. Pampanga yun? 100? Pwede patingin? Yan natin. Ayan. UFC? KFC. KFC. Ay, ayun. Ayan, KFC mga kalapatids. So, KFC Magkano yan sir? 100 na lang. 100 na lang? Oo. Grabe 100 na lang yung KFC. Ano to? Babae, lalaki? Malaki. Ayun, para ako mga kalapatids. Pero medium size na lalaki. Oo. Ganda ng niya. Pero kumakarera ka sir? Oo, kumakarera. Kailangan lang ilaw kasi walang mag-aalaga. Walang mag-aalaga no? Nailaro mo yung mga anak niya? Oo, Nila? nakatapos. Mga finisher din? Oo, yung iba. Pero hindi ko yung mga... Ay, iba hindi nailaro. Oo. Bawas lang talaga Oo. Grabe Breeder mga kalapatids, 100. Ulit dito pang-karera, kikinis mga pang-color, black, brown, tsaka tencil. Ganda ng tencil tapos tingnan nyo mata mga kalapatids. Ayan, PFRPC. Magkano ito ipon nyo sir? 100 lang, boss. 100 isa? Oo. Kahit yung mga naka-club? Oo, pare-pares lang. Oy, 100 lahat na ito mga kalapatids. Paano pag kukunin itong 5? May bawas pa? Oo, dito na lang 450. Ayaw, 450 mga kalapatids. Kukunin yung 5 450. Ayaw nyo pa? Alpha dyan, sa PPC. May alpha dito sir? Yung black. Itong black. Ay, yun alpha mga kalapatids Double banded po sir, nailaro to sir? Nailaro? Hindi. Breed lang. Banded lang alpha dito. Alpha. Ayun mga kalapatids. Ay, sensor ni. Sensor. Sir, magkakano itong mga kalapati mo?
200 ng Yupa. Ito, Yupa. Black check. 200, sir. Itong Grisel. 100. Itong Tensil, sir. Ito. Maganda. 300 yan. Anong mahalain nito, sir? Kinuha lang po sa mga kaibigan niya. Mga ano, lahi ng mga, ay UPFC oh. UPFC pala yun. Saan dito yung nailaro mo, sir? Kinuha lang sa tropa. Ha? Kinuha lang sa tropa. Hindi, saan yung nailaro mo dito, sir? Ay, di, dyan. Wala dyan. Wala kang nailaro dito. Pang stock lang sila. Stock bird. Yung mga puti ni sir. Yung puti, magkano, sir? Pangkarera din to? Oo. Karera rin dyan. Pangkarera pala ito, mga puti, mga lapatid. So, kinis, oh. Bayambang. Ano, sir? Real Castillo. JR Castillo. Dahil mo kalapati, sir, ah. Magkano itong ibon mo? Sa cluster, may isang daan. May 100. Ayun, oh. Club ring. Magkano yung club ring? Sandaan rin. 100 rin yan? Parang babae yan, ah. Oo, babae niya. Tapos yung iba, com ring, sir, no? Meron mga... Ito, DCFC, no? Ayan, DCFC to. Ang tawag sa kulay na to, sir? Parang opal na yun. Opal? Opal nga. Kasi ano off color, no? Ganda, oh. Yung nilalabas na. Barley. Anak niya to? Dahi niya to? Ganda. Ano yung com ring yan, sir? Oo, kumpong lang. Yung iba, sir, pinakamababang presyo. 80. 80. Bawi lang sa pagkain. Pambawi lang, may singsing na yun, sir. Oo, may sising lang dyan. Ayun, may singsing lahat, mga lapatids. 80 yung pinakamura. Tapos, 100 yung ano, 100 yung may club ring. Ito lang. Ayan, 80. O yun, dali, kagad, sir. Pambawi lang sa ano. 80. Sa gasolina. Kaysa walang anak yan. So, ito bro. Wala kagad, sir. Oh. Ang bilis. Luluti. Bilibali lang si, matiyo yung pili, sir. Ang galing mo pumili ni sir, oh. May kidlat sa mata. Babae. Babae yan, sir. Oo, babae. Uy, ganda. Pwede pa mapabatcher yan, oh. Hindi pa matanda, no? Kakaparis lang dito sa may brown. May mga lahi ito, sir. Pangkarera, no? Pangkarera to mga to. Unknown line, pero may pangkarera yan. Pangkarera. Oo. Dahil pala sa mga, sir. Pangkarera to mga to, may mga brown. Ano, kuha ka agad, 80.